May utos yung lahat, guys. Ayan, nakakaligo na. Tapos na akong naglaba. Ayun, pakain ng biik. Tapos na din ang plato. So, nakahugas na ko ng pinggan. So, tapos na kaming kumain. Ug ako ay umalis na naman. Kay mag-upload ko, guys. So, biri ulan-ulan. Ang mga bata, dito lang sila, si Mimi, si Langlang, ug si Duydoy. Ay, si Duydoy, maglakaw siya kay mag-charge sa cellphone on niya. Maglakaw na sa inyo. Og thank you so much, Ate Gisilo, sa gibigay mo kay Reluna. Ayan. Terno. Pag uwi niyan si Mercy, binigyan niya to sa kay Reluna at sa kay Mimi. Ang kay Mimi, kasyang-kasya niya, Ate Gisilo, oh. Kasyang-kasya ni Mimi. Ayan. Dalawang terno kay Mimi. Ayan, dalawang terno. Thank you so much, Ate Gisilo, sa binigay mo sa mga bata. Thank you so much. Salamat, Gisilo. Og nay bugas, ako nang ipadala ni Duydoy ila mama kay nakaarsa man ko gahapon. Nakaarsa. Nakabili ko kahapon ng bugas. So, binigay ni Ate Mar. So, ibigay po ito na ako kay mama. Og thank you so much, Ate Gisilo. Og thank you so much, Ate Mar. Thank you. Daw ang tambal ni Papa, nalimtan ako paghatag kagahapon kay nanakit daw yung kalawasan. So, gipalitan ako og alaksan kay alaksan man din na yung inumon kung manakit ang yung kalawasan. So, ayan. Ako nang gisapaw-sapaw kay nag-ulan. Kasi yun niya, maulanan si Duydoy. Thank you, Thank you, Tita Gisilo. Thank you daw, Tita Gisilo, sabi ni Mimi. Magkatulog ka ha, mag-study ka ha, mag-good girl ka ha. Wala sila klase karon. So, dito lang sila. Si Duydoy, hindi siya nagdungan na mo pagkaon. Kaya nagkapira siya. So, nagluto siya sa yang sudan. Ayan, inasin nga bansi yung giprito, guys. Ug ako, ready na akong bag para go home now. Dito lang kayo ha. Huwag kayong lalabas kasi umulan. Daw naghangin. Muna akong gilabhan, guys. So, dana ko na siya gibutang kaya aron makatulo. Kaya umulan. Yan ang laba ko ng mga chinelas nila. Oh. Sapatos ni Murilo na. Uga na niyo. Ayan, umulan, guys. Yan, guys, umulan. Baklay-baklay lang tayo. Kay hindi man ta maka-upload og di ta magsimunong og ulan. Magpuyo ay ta dani. Magkamang-kamang atong revenue ani. Hapit na rabang cut off. Well, thank you so much sa inyong lahat sa mga solid supporter, mga silent viewer. Daghang kayong salamat sa inyong lahat, guys. Sa walang sawan niyo pagpanood sa aming mga video. Thank you so much. Ate Mar, magpagaling ka dyan. Amping ka, Ate Mar. Amping kayong lahat dyan. Matugnaw. Naligo ko, guys, kinabasa naman lang gud ko sa ulan. So nagkaligo na lang pud ko. Okay. Hagoy. Sige ra kung kabasa sa ulan. Pag uli na ako ng hapon, basa pud ko sa ulan. Mag-ulan naman. Na maligo og buntag pagkahapon. Pag uli na ako tugnaw na magigay ikaligo. Munang himasa na lang yun. Di na magaligo. Na bisag tugnaw sa tugnaw kung buntag maligo yun ko kay pagkahapon mauwanan bi ako. Ang kusuking ulan. Ginoo, okay.
Si Rilo na naasa kong likod kay ihatod ako niya dito sa kuan sa waiting shed kay ang payong iya pong kwaon kay duha ka buk payong man pero mulakaw man si doy ako rin yung ipadala niya pagkuan dito ako sa waiting shed. Siguro hindi na. Tama sa ma-upload. Lisod po dog mag-uli ko nga di pa ako maka-upload. Loading kayo ang wifi lalilin. Okay. Sabi nagkuhan, daghan makakunik. Sa loading. Gahapon, duwi kayo ko naka-upload gihapon. So, ito oras. Nasamot karon nga. Unsa na oras? Alas 11 na siguro. Alas 12 na ba? Di na kabantayan ang oras guys. Basta nakoy gabuhaton. Kaya di sa nagkuhan. Basta nag-init. Hindi mo may balaan nga. Udto na kayo kay way init. Sakay ko guys. Yan. Ulan pa rin. Dumating na ako dito lalilin. Madaldal to lilin, oh. Daldal ka dyan. Nara, ang daldal. Ayan si Kuya Ana. Iya kong gibinotaan, no? Kasi nagbinahuta ninyo. Nanay ang nauna kay bata man ko, siya man una kay siya man ka pa nagtubos ako. Hagoy, ginoo ko. Sorry mo Kamay, nagtuloy pag hindi mo manubag, no? Araw gini siya pagtuloy na. Hoy! Bata para ba ni siya? Bata ko man ko ikaw kay dako naman ka, di ka magtudlo day. O sino kong itulo ni mo? Mahuta, mahuta. Imo rago ng utok da, nagdagan. Asa mimi dayo. Ako ra gibilin sila kay nag-ulan. Kusog ulan sa bukid. So man muro puno ng utok. Mercy. Hi guys. Ayun po sa inyo. Ayan si Mama si guys, nag-live. Ayan si Koreana, nag-unsa. Ako na ingin istorya na Ay, ayan si Auntie Mercy guys, nag-live. Hinong kukor. A few moments later. Hello guys, mag-ready tayo sa ating ulam. Mayroon ng kanin, so ulam na lang ang lutuin natin. Magbasoy ko og malunggay. Yan guys ay inasin na nga bansi ako ng pritohon. Ano din ako sa bawon. Ayan. Sagulan ako og malunggay. At mayroong sili. Ito na guys, akong pritohon. Ayan, nakasalang ng karahay. Papa na siya na init. Yan guys, nakalunod na. Ayan. Hilaw ang kalayo, ay hilaw ang kahoy. Pero okay ra. Ayan guys, umuwi si Alan. Teka na una. Tatay, away, labagit ko tatay. Yan, kiyang man ka. Abri mo lagi na imong kuhan. Nagdungaw si Juan, General. Agoy. Tayo! Puhong! Puhong. Umuwi siya guys. Ay, si tatay, mauwi na. Hi ka dyan. Guys! Hi ka dyan, nanay. Hello guys. Ayan. Tignan natin sila dito sa kwarto. Wala nagsapot imong nanay ni. Sapin. Gusto tatay? Wala nagsapot imong nanay. Wala na. Kahit Kailangan. Nakauli naman ka. Ano ulit ang kadi ay? Tignan natin sila sa kwarto. Ayan sila, mga tulog na. Ayan. Hi ka dyan lang. Hi guys. Ayan, nakaulit sila guys. Nakaulit sila. Naludan niyo sa dula tayo. Sa dula. Hello guys. Kain tayo. Nag-una ko pagkaon. Kay ganiha. Wala kay ko ganahay pagkaon kay mulo ko trabaho. So singot kayo. Sige ko inos tubig, inos ka uhaw.
Ipakaon ko sa akong sister pero wala ko nagkaon. Okay. Nabusog ko sa tubig. So karon gutom naman ko. Pero pag kuan ako lakaw hindi nakigay overtime. Ipakaon ko sa akong sister na nagbili siya ng kuan ng corn beef. Giabrihan sa niwingwing yung bana. Wala ko nagkakaon. Wala ko nagkaon kay dinhir ako kay mingon ako ni utik guys. Taw-taw na bayat pila na kaadlaw, pila na kagabi wala na ko nahuli akong asawa. So hinse kita ba laki mingon bayat as kong asawa. Na ako asawa sa pag-uli daw karon mingon ako mga bata daw. Wala nagisapot. Kay kuan na kay siya nang happy na daw siya kay dumating na daw si Alan. Natagnaan gyud ako nga istorya gid. Tunaan nga. Dili siya kaon kay gimingaw siya ni nanay. Nawa man gyud mo nag-aon si nanay kana sa paniud to kay gimingaw na siya sa imo. Ano lagi ng mga lab? Lab is first sight. Ayan guys, ready na ang aming hapunan. Ayan ay pritong isda. Ayan. With malunggay. At yan ay pinirito. Aming kanin guys ay bahaw. So, Hi guys! hapon na ta guys. Hi guys! Bugkusa lagi na yung buhok ni be. Nanay. Kaya lang. Father, the Son, and the Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and bless the gifts you pray, and peace we can redemption. Amen. Father, the Son, and the Spirit. Amen. Kain tayo guys. Happy. Kain tayo Ate Mar. Maraming salamat sa ulam namin. Ito pa. Basta na rin. Kain tayo, guys. Masih ito. Ano ka lang kayo? Kain tayo ng lahat guys. Kain tayo ng Los. Ate California, kain tayo. Ate Gisilo. Manuel Pasamento. Baho, aming doon nagkaon guys. Salamat po sa inyo lahat. Maganda gabi ko. Nagitayin ka po na mawalik ang signal. At wala-wala ang signal. Kaya kung sumanuwaling hindi, wala-wala ang signal. Ito ba? Ayong gabi lovers. Okay, kapiulo ninyo. Jod ba kay Nakulit na. Yes, ma'am. Ako wala sinabi. Yes. Okay, hindi na. Shout out po ma'am. Kasi sila ang umurit. Bago ko tingnan. Ganda naman ng gabi. Shout out po sa'yo, ma'am sa'yo. Yes, well done. Magandang gabi sa'yo. Ay, lahat yan. Ito dali. Sa Ako? good evening po sa iyo, Jen. Well done. Shout out po. Si Alan mo na kang kaon kapag ulit niya dito Hi, sa sis. kabuuan. Doon siya. Gusto lang mo kasama dito. Naman lagi na taga-sabadora ng uli ko kaya di ang bukla anak ang bukla kailangan lagi ka karon anak ang bukla nagkasya ako na ito nagkaulit ako na hindi alam ko kaya palit Para sila lang. ulit na po. So, pag-uwi ko kay yun ang mga bata na ito yung nanay, kasi pagkaon ng hindi. Pag-uwi ang nanay, ay sabi si Lucy, ay may ginawa nyo. Shout out po sa'yo, hindi mo yan, magandang gabi. Pinahanglan Diyos na pa, sis oil.
bangka, kondisyon. Ang lagyan mo yung mulo ko. Doon yan, mulo tayo dito sa aming buwan. Mulo at ako. Mulo at ako. Ayay! Kainin sa ulit. Kalitulan. Ano? Bukos, dulo. Anak, ikaw, bukos, ayay. Kain tayo guys. Ano mo kasi ya? Wala na pag ito yung mag-iin. Hindi pa. Ano po sila? Wala lang ko pa tawag na nila. Dito ko tapos sa bawang ang mga ito guys. Sa lima, hindi ba natin masawa dito ay ma'am, hindi mo nagigitag lima ko. Ay, di ma'am. Sa lima, hindi ko lang takon. Hindi ko lang takon. Ito ko lang takon yan. Malakas ang ulan guys. Lusa, June, guys. Kusod. Kasi ko pa kayo lang yung mga yung isa pa ito natin hindi. Kasi ko ang legs sa lahat namin. Parang Kasi ko, diwak ako ang pinakakuha na siya. uliga ko na kailangan sa ilaha. Kailangan mo sa anak. Ano lang yung video? Hindi ko rin sa magpas. This is pangit ini ko ako na ako, di ako ako. Durang ka daw. Ay, durang ka daw. Ano sa guys? Anong gabi ba? Malakas ang ulan guys. Matarag lokal. Kasi ka niya, wait, computer. Doktor, ay, kailangan ka ba ng balak? Lami ang bagsi sa bawang tamis-tamis. Anong parat man eh? Gusto mo na siya? Anak kalami eh, tumis tamis. Anong parat mo kalami na? Ay, basya. Good, katawa. Nirelay na din. Guna ka dapat sigaw? Ang luto na eh. Sarap lang. Nga. Yes.
La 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 la, ang kawala-wala ang among signal. Grabe Jod, katusog. Muugot Jod. Mga naong Kuya Alan. Pwede lang. Lawat kang Jod. Ano naman, balik na siya, pero kasalawala. Ay, wali na. Kada yun. Ay, sa ayo. Yes. Kasi di ka patulan, grabe kung gusto ko ulan. Hello po, Ate Bitulog. Kaya binigay mo sa akin. At ka na nila na masaya. Salamat kayo, Ate Bitulog. Di ba kagapon na mga paabot ni Nanay Tay? Oh, Wala. yun siya nga. O, man, natuloy mo na tayo. Natuloy na lang ko na. Gahapon ko muli. So, di ko makaulit sa hapon. Ay, Nanay, oras yun. Hindi ka din eh. So, ba lang mo ulit. May ulit ng gulis niya. May ulit ko. Kaya, ito nga kaya sa nanay. wala siya. Shout out, Alan Pavilion. Shout out, Alan Pavilion. Ito. Glad ko din eh. Wala ko na wala. Pakasap. Wala ito. Ito bakap lagi. Sa puntuan. Ang account. Tamis daw. Anak si nanay guys, tamis daw bansi ko sa baon. Ay! Wala. Anong parat man kayo ni? Ang taon na ako din eh. Hindi ako kutsari lang. Very good kiss, Mimi. Nanghatag og tubig. Tapos na kung kumain, Meron ba tayo may? si Doy Doy di paso siya magtipos kay siya ora